aking next stop is San Ignacio. Super ganda talaga. Thank you, Mati, for this wonderful experience. Pasalamat talaga. Agad-agad. Mamaya pa sakay muna tayo. Yay! Super ganda ito. Makain na nila ang parrot. Ito kami sa bahay natin, Bldg. Early ko na. Early na. Welcome to the jungle. Ano ba sa kabila? Laki ng balod. Ganda. Wow. Ay, uy, pero niya na magpalunod diha. Municipal Administrator. Wala pa sana. Wala, kalaki. Normal yan sa amin. Kumaya mag-jump shot tayo sa balloon. Wow. Dito maganda mag-sunrise. Parang daligan din. Naman ay si Miss May Labora dayang irang. And then my cousin, Pinky Amor, mistisa to siya, ang lahi namin yung nag-abot sa akin. Sa Perando yung ang cousin. Si Pinky Amor, siya may-ari nitong beach resort, White Sand. Tapos may hinanda sila sa amin, merienda. Pinopreng merienda. Tapos ito yung beach na yan, high tide kasi siya, talagang white sand yan all the way doon. Kaya lang high tide, so mamaya pwede ko mag-selfie everyone. Kain na naman kami. Lechon and spaghetti. Wala akong work. One, 2, 3. Ayan guys, so on the 21st daw, pupunta ang Miss Earth Oy, candidate. mahulog yan. Nice. Dito sa Manay. Sayang. Wala ako. Dito ako lumaki. Ano lang, bakanto, tuwid kami dito. Tapos tatlong sapak pa yung amin. Ayan guys, so dito kami naman ngayon sa Manay White Beach Resort. Ayan, after ng dahikan, Manay guys. Actually, 10 piso lang po ang kanilang entrance fee. And very colorful yung kanilang place. Ayan, especially the table, colorful din. Umuulan, so later na. Magkain na naman kami guys. Spaghetti. Gusto kong nakapagin. Anyways. Sabaw. The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. All the nuts. Look, the coconut nut. And the shabaw are... diba? Ito yung labas ng baler namin. Ganda. Labas ng bahay na ito. Diba? Sabihin mo, come to San Ignacio and have multiple orgasm. Eat all the coconut nut over there. Ayan. And don't forget to drink your coconut nut. Oh my God. Palaki ng wave. Super laki ng wave. Narinig mo sabi niya? Alam mo sabi niya? Magamay po nga nila. Para sa mga taga Davao. Ay, magdahan-dahan kayo dyan. What? Ma'am, doon po surface mo. Delikado siya sa surface. Tapos, hindi papal. Pero yung dati the best answer, yung wave na ganyan, nag-barrel na mo siya. Shut
Ayan, so naabutan kami ng blessing guys. Yan, nagigigil na ako. Ulan. Nagigigil na ako. Ulan ay katas ng mga pumuntas. Bakit? Alam mo, papalit ko na gawin mo pala siya. Masarap na kamundo. Ubilag jam guys. Bldg siya. Ah, madali tingin matibog. We have gold. Sa kasarosa kami mag-stay. Mukhang maganda lang ito. Actually, tawag dito, naayos ko na namin kasi nagka-problema kami. Yung seawall niya, kinain yung ilalim ng dagat. So, maglupas na yung tuwan. So, pinag-temporaryan ko pagpaka ng sandbag. Tapos meron na yung nakita niya mga jackstone. Yun yung ihulog sa daan para breakwater siya. Sa lahat ng aking mga kababayan, inaanyayahan ko kayo pumunta ng Mati City at makiisa sa Sambucan Festival. Maraming tourist potential na pwede ninyong mapuntahan, hindi lamang sa city of Mati as well as the neighboring town within the province of Davao. Ayun, tapos na kami sa courtesy call kay ko. After dito, babalik na kami ng Mati guys. Tatain na talaga ako eh. Sarap ng cupcake nila oh. Sagana sila sa Coke dito guys. Aakyat kami sa bahay ni Lola guys. Tingnan natin kung meron mo tayo makikita mga multo. Okay. Pwede ang bakanan. Bear witching, di ba alam yun? Sa Bear Witch video. Ito ang view ng dagat every morning na nagising kami. Ay, next to Careful lang kayo. So ito ang view ng dagat sa hindi lang ilaw. Basta. Bro. Basta Malabas dyan. So every morning magising kami. Hello guys! Evening na dito ngayon. Time check is already 7. It shows. Ayan, dito tayo magdi-dinner sa The Local. Ayan, pasok tayo guys. Ay, na-akaw. Tsaka natatain eh. May cake sila dito. Oh, dito na tayo. Yay! Oh my God! Ito yung mga foods nila guys. So, that is for our dinner for tonight. Anyways. Ganda ng kanilang place dito. Ganda lights. Dinner. Kaya pag-vlog na ko. Hi guys! Welcome to the Cafe. My design. Spider. Prinsesa Kabuang. Akin. Peppa. Mint. Going na kami sa hotel guys. Thank you The Local for the dinner. Ayan. So nila ako sa Manila. Tapos din ako sa Davao. Ayan. So dito sa mag-check-in guys. Casa Rosa. Matagal na daw yung hotel na yan. Nag-unload pa sila ng gamit nila.